ngayon, ikalawa ko yung luto guys. Tapos, nagluto din ako ng carrots pancake. So, ito na guys. Kasi nagkuha din ako ng carrot juice. So, ang yung kanya natira sa pagpiga. Ito na ginawa ko guys. Yung ginamit na tarwi chrysanthemum. So, ayan na guys. Kain na tayo guys. Parisan ko po ng kape. Good morning, good morning. So, ayan na guys. Ang aking luto. Tapos yung luto ko yung oil is rice oil guys. Sa kutsara. Tapos spread ko. Tapos yung lutuin ng 5 minutes.